Ayan, good afternoon everyone. Welcome here at Malayan Grand Mansion. Yes, located here at Barangay Rosario, Pusurubio, Pangasinan. Pangasinan. Alam mo ba, Joffel? Ano yun, partner? Na-excite ako. Sa totoo lang, medyo ninenervous ako eh. Oo nga, Kasi parang nga, ako nga first time ko din. sa mga ganitong eksena. Totoo. And then I was so surprised na may tumawag sa akin kanina na sabi nila, halika, mag-host daw tayo ng isang variety show. Yes, ayan Alam niyo ito guys, itong variety show na ito, mag-e-enjoy ang lahat. Totoo yun. Diba? Totoo Because maraming mga prizes na ibibigay sa ganitong ori ng variety show. Siyempre, pinapangunahan niya ng walang kupas, napakagwapo. Pag Yes, napakilala na oo. ba natin? Parang ipapakilala na ba natin? Siyempre naman, bakit hindi pa? Ano ako ba? Oo, wag na nating patagalin pa, wag na tayong magpatumpik-tumpik pa. Ipakilala na po natin, syempre, the man with the, golden heart. Ayan, palakpakan po natin, ladies and gentlemen, Kuya Freddy Villanueva. Ayan, palakpakan naman guys. Hello! Hey, magandang hapon. Nako, Diyos ko, ang saya. Ayan, nandito po Full tayo of energy. Mhm. Yes po. Hello po. Hello, sir. Hello. Talaga naman. Wag niyo na pong masyadong pansinin yung height ko. Dito na lang po tayo sa kagandahan. Ganon talaga? Oo, ganun dapat yun. Nagulat kasi si Sir Payag Freddy. ka doon sa sinabi niya. Ewan ko Sir Freddy kasi pagsansya na kayo Sir Freddy kasi wala po siyang mga magulang. Ay, grabe. Kasi wala pong nagpalaki sa kanya. Diyos ko, sobra naman. Oo. Okay. Anyway, bumati muna tayo. Yes, Sir Freddy, Ito go. po ang Loudlands bagong variety show. Ito po ang episode, pilot episode. So, tuwing araw po ng Sabado, nandito po kami para magbigay ng kasiyahan at ng mga pag-games sa inyo. Ang aking kasama rito, si Jopel at si Jero! Yan. Wow! Yes, napakabongga ayan. naman. Oo, maraming Ngayong araw, salamat. Magkakaroon tayo ng mga raffle draw at saka iba pang pag-games. Yung nakahanda na dyan, yung mga paramihan ng invites at saka yung mga nag-share ng ating video nung nakaraang episode ng Kapihan sa Malayan. Ngayon po natin i-draw. Alright. Ito tandaan ko nga yan eh. Kasi Oo. parati ako nanunood ng live ni Sir Freddy. Yes, Nakikita ko, ano kaya ito? Para naaano ako, ay, parang ang ganda kayang sumali dito. Pero Totoo yun. syempre, ang alam ko naman yung mga sumasali dyan, yung talagang mga masugod na taga-subaybay. Yes. Sabado, sa susunod na Sabado, imbitahan natin ang ating mga kababayan pumunta rito para manood sa studio. Ng Ayun, live pwede, mismo, yes. pwede Yun ang yun. napakaganda Oo. para mas lalo nilang maintindihan at maging mas masaya. Totoo yan. Para naman may kasama na rin tayo makipagkulitan Yes, dito. totoo naman yan. At syempre, At saka, guest natin sa Sabado, yung winner o champion ng singing idol ng Kaaro, Pangasinan. wow, Wow. napakabongga naman ng mga ng mga Yes. guests natin. Syempre naman. Okay. So, ano ba, yung pag-games natin, ihanda na natin. Ayan, ay- Kasi itong programa natin, 1 hour lang. So, umpisahan na natin maya-maya lang. Ayan. Ayun. So maya-maya uumpisahan na daw natin ang ating palaro. Yes. Ayan. So sa palaro din po to, mananalo rin po tayo ng mga iba't ibang magagandang mga premyo. Premyo. Siyempre, ang ating palaro ay ang tinatawag nating spin the wheel. Ayan. Yan. Baga, yung tatapatan ng spin, yun ang mai-eliminate. Hindi ba? Ayun. Tama. oo. Yung maiiwan apat, yun ang mananalo ng Smart TV, mountain bike, electric fan, at saka Rice cooker. Ayan. Courtesy of the Malayan Grand Mansion. Napakabongga naman. Siyempre, Yan. imagine mo yan. Bawat Totoo. nag-spin at matapat ang inyong pangalan doon sa Mai-eliminate. Mai-eliminate po hanggang Yung yung maiiwan po, maiiwan, sir. apat. Ayan. Ayan. Yung maiiwan pala, ang mananalo, may mga prize po na makukuha. Correct. Yes, At ayan. ang iba, parang iba dito ha. Oo. Kasi yung alam ko kapag kung saan natapat ang pangalan mo, ikaw ang mananalo. Mananalo. Pero Hindi dito, pala. siya ang unang matatanggal. Ayan, Yes, kaya kailangan oo. ipagdasal ninyo na wag munang makuha ang pangalan ninyo. Sige. Totoo yan. At syempre, ang ating ang kanyang
makukuha natin yung ating spin the wheel sa pamamagitan po, makaka-join kayo sa pamamagitan po ng pag-invite. Paramihan po ito ng pag-invite sa ating page. So, ibig sabihin, partner, Sir Freddy, isa yung dahilan, kailangan para makasama ka, kailangan ka mag-invite at mag-share. Yes, at Yes. saka Naman kailangan pala. share niya yung video natin. Oo, kailangan. Ay, nako, guys, i-share niya ninyo. Oo nga. Bilisan niyo Totoo. ninyo. Wala nang talo dyan dahil mag-share lang kayo, mag-i-invite na kayo, mananalo pa kayo. Yes, diba? may Wala chances nang pang gastos. mananalo, partner. Totoo. Yes, very good. Oh, ano, umpisa na natin yung unang, Yes. unang spin ng ruleta para Spin the malaman na natin kung sino yung ma-eliminate. So, Right, okay, yes. first spin. Sino ang mai-eliminate sa ating paramihan ng invites at ang maiiwang apat, siya ang mananalo ng ating mga prizes na nabanggit. Ayan. Ayan, umiikot na ang ruleta. Ayan, dapat may pasayaw yata ito habang umiikot yung ruleta eh. Oo. Oo. At ang unang matatanggal ba? Oo, unang matatanggal. Walang iba? Walang iba? Oo. Sorry, pero Basa. Ayan. ayan. Enjoy naman. Yes. So, ang una pong natanggal ay si Ruiz Ashley. Ayan. Ay, sayang. Ayan, sayang. Ayan, so, sayang naman. yes. So, Sa susunod ulit, mag-invite lang at mag-share para po makasali tayo ulit sa ating susunod na paroleta. Next spin tayo, next spin. next spin daw po. Napakabongga naman ng palarong ito. Sana makasama rin ako. Oo nga. At ang susunod, ayan, napakamalas mo. Joke lang. Joke lang, syempre. Oo Lahat nga. natin gusto nating manalo, right? Pero syempre, may mga bagay lang talaga na, ano, ayan, di ba? Bonggang-bongga. Ayan. At ang next na natanggal ay si, partner, pakibasa mo nga, Nako, medyo malabo ba yung mata mo? Ako, partner eh. Parang Ayan, kulang- so, ang ating susunod na natanggal ay si Erica Varua. Erica Varua. Yeah. Ay, akala ko Jofer Rusain. Nako, hindi pa. Oo naman. Oo. Ala, madami-dami, dalawa na ang natanggal, ha? Oo nga. Nako, madami-dami So, pa next tayong ulit natin. tatanggalin. Yes, madami-dami pa. So next, kuya, spin the wheel ulit tayo. Spin muna tayo. Spin muna tayo, Spin. syempre. Oo. Medyo madami-dami talaga yung mga nag-entry. Correct. Ibig sabihin, madami-dami ang nag-share at nag-invite. Ayan. Sapula mo nga kami ng sayaw, partner. Ganyan. Ayan, dapat sayaw. Ganyan. Dapat Ano, sabayan nila ng sayaw para hindi sila natatanggal kagad. Mga ganyan. Totoo. Ayan. Ayan ang ritual. Yan. Si, Christian Tulete. Ayan. Eliminate na. Christian Ayan. Tulete. Ayan. Ayan. Bye-bye po. Bye. Bye-bye. See you next time. Pero still pwede pa rin po kayong sumali. Totoo yun. Share, ano lang po tayo niyan. Mag-invite. Invite lang po tayo, Yes. makakasali pa rin po tayo. Ganyan nakabait. Siyempre naman ang palarong ito. Oo. Sabi nga nila talagang man with the golden heart. Talaga naman, Correct. Syempre gintong naman. puso. Pwede Okay, patingin spin po ng ulit, puso. spin ulit. Yes. Kung talagang ginto. Ginto talaga yan. Sayaw ulit. Sayaw. Ayan na. Sayaw. Ayan na, Habang ayan umiikot na. ang Loreto, sino kaya ang matatanggal? Sino ang ating susunod na matatanggal? Ayan. So, pasensya na po sa susunod na matatanggal. Ay! Parang kilala ko Nako, yan. kilala mo yan? Kilala ko yan. Ayan. Ay, bye-bye, Sir Jonathan Valdez. At Para yung message niya sa akin, sana akin na yung ban. ayaw niya kasi para nabasa ko rin. Sir Jonathan, sorry. Ayan, sorry. Sir Steve, pwede ka pa rin sumali. Oo. Share lang tayo. Invite Sir lang. Jonathan. Spin ulit tayo. Ayan. Medyo marap. Ilan na yung natanggal? Parang apat na ito. Oo, parang apat na. Paano yung sayaw ulit para hindi sila matanggal? Ganon. Ayan. Ayan. Pakimut Kimbot. Yan. At Ang susunod na na-eliminate ay si Mara City. Mara City. Ayan. Ako sayang. Bye-bye. Bye-bye. Nako, Mamara. Mamara. Salit ulit. Invite. Yes. Share.
Ganun lang naman kadali, di ba partner? Talagang Parang ako kapag share and ganun, invite yes, lang. Kapag ako ganun, parang, bakit natanggal? Oo. Parang ang sakit pa rin sa puso. Parang ka na broken hearted, Okay ganon. pa rin yan sapagkat, bakit ka mo? Pwede at pwede pa rin kayong sumali, basta't invite and share lamang po. Yes. So, syempre, brought to you by 49 shares, oh. Loud and Lunch by Kaaro TV. TV, yan. Tandaan po, ito po ang pilot episode ng programang Love Lunch. Alauna tuwing Sabado. Ayan. Muli, ini-invite namin ang mga viewers natin na pumunta dito sa studio at may pagkakataon po kayong makapanood ng live sa susunod na Sabado. Yun ang pinaka-exciting sa lahat, yung live. Kaya ako naloloka. Diba? Parang excite talaga ako Oo. na Saturday, Sir Freddy. Totoo yun. Parang gusto ko yan. May mga dancers and mga performers po tayo makikita. Yes, Yan, yun ang darating talaga sila. nakaka, Okay, ano. tuloy tayo. Tuloy po tayo. Ayan na, sino kaya ang susunod? Na matatanggal? Hayang naman. Pero still, pwede pa rin po tayong mag-share at mag-like. Sino siya? Ayan. Sino ang si Joanne De Vera. Ayan, bye-bye. Bye! So, para talagang, alam mo, parang iniisip ko yung mga itsura nila ngayon. Ay, ano ba yan? Mga ganun. Oo. Masaya, malungkot ba sila? Bakit Oo. Nagpapaalam pero yehe, di ba? Ayan, so paikutin na po ulit natin yung ating roleta. Sige. Medyo Roulette. madami-dami yan. Hala, sino kaya? Ayan, malapit-lapit Sino na. ang Ayan na. mamaalam? Talaga Ayan mamamaalam na. talaga siya. Ayan. At ang susunod na mamaalam ay si Mama Joy Mendoza! Bye! Naku, pa-konti partner. Yes, Ito na. Lang. Eto Parang hindi na. natatawag, nandiyan na rin chances para mas Yes, manalo oo. sila. Kailangan nyo talagang 6 na lang ang natitira. Wow! Na lang. Ayan. Swerte naman. So, yung mga pagdating, eliminate muna natin ang 2 at yung 4 ang mananalo ng aking mga... Top rem. Yes, ayan. Eliminate muna tayo ng 2. Dalawa na. Ayan, nako. Sayaw kayo para hindi kayo matanggal. Sumayaw kayo sa inyong mga kabahayan. Ayan, gayahin nyo po yung ating, di ba, ang ating co-host, di ba? Oo. Siyempre, sir. Ayan. Ang susunod po ay si Mr. Roel Awo. Awo. Ano? Natanggal si Mr. Well, ano? Bye-bye. Bye! Ayan. Nako, may isa pa. Wala lang po ang matatanggal. Napakaswerte naman yung mga maiiwan. Kaya yung mga maiiwan. Ayan. Okay. Ayan na. Yes. Sino? Sino kaya? Sino kaya? Ayan, at ang ating huling matatanggal. Ayun na. Saxton. Zack Stone. Ayun. Bye, Zack Stone. Naiiwan na lang ay... Sino ang mga naiiwan? Sino ba? Parang hindi Apat na lang po. Wala. Yes, Kuya Oo. Freddy, ang naiwan po. Bali po, ang mga naiwan na lang po, kung hindi po ako nagkakamali, ay yung mga naiwan. Yes, yung mga naiwan. And syempre, bago po natin basahin po at mabanggit ang mga pangalan po ng mga naiwan, tignan po ninyo ang ating mga papremyo Papremyo. po Tama. sa araw na ito. Ayan. Diba? Talaga namang mayroon tayong electric fan, Ayan. mayroon tayong rice cooker, Ayan. At syempre, mayroon tayong flat TV, yan at ang ating mountain bike. Yes. Wow! Napapanahon talaga. Gusto na pagka-mountain bike partner. Alam mo kung paano tayo pwede magkaroon ng mountain bike? Paano partner? Kuya Freddy. Baka ipasok yung pangalan. Oo. Pero ang problema nga, pag pinasok natin yung pangalan, ayan, pag pinasok yung pangalan natin, matatanggal din tayo. Kaya nga naman. Ayan. So, Masakit pa sa tandaan nyo dibdib. isang electric fan, isang rice cooker, flat TV, at mountain bike. Ito ang 4 na naiiwan sa ating mga kapatid. Ala. Naiwan po
na may tsansang manalo ng ating mga prizes ay si Maricel Lumibao. Wow, Yes! congratulations, Maricel May Lumiba. pag-asa ka. Ay, ang layo talaga ng naaabot ng ating programa, Yes. di ba? Saka si Faye Aquarios from Season. Faye Ayun. Aquarius from Season. Season. Palakpakan naman, Yes. ma'am. At saka si Ezra Haben Ago. Yan. Estra Haven Ago. Taga saan yan, sir? Yeah. Taga dito din na siguro. Oo. Pusurubi po siguro, sir. Lauro Ligaste. Lauros Ayan. Ligaspi. Alam, napakaswerte Naku, naman po ang nung swerte, apat. oo. So, Rice Rice cooker! cooker, Yes! ayan. Meron na tayong pagsasaingan, ladies and yan. gentlemen. Napakaswerte naman. Sino kaya sa mga apat na Totoo. naiiwan ang makakakuha ng ating rice, Rice cooker. Yan. Okay, ito na ang napalag na makakakuha ng ating rice cooker courtesy of the Malayan Mansion. Team win. Ayan, sa ilang minuto lamang po, isang segundo po, Naku, malalaman na ayan po na. natin ang mananalo ng ating rice cooker. Yes. Ayan! Ayan na! Ayan na! Ayan na siya! Lumiba! Ayun, palakpakan naman congratulations! natin. Ayan. Maraming salamat. Congratulations sa Ma'am Maricel Lumiba. Nanalo po kayo ng Rice cooker! Ayan. At di lang yan, hindi lang yan basta-basta rice cooker. Pag tinignan mo sa loob, may kasama yan. May kasamang ano, partner? May kasamang ulam. Ayan. Ay, oh, tama. Tama. May itlog na maalat daw, o, di ba? Napakabongga naman ng rice Oo. cooker. Itlog maalat. Okay, ang susunod naman ay ang mananalo ng Electric fan. Yan, ating stand fan. also courtesy of the Ayan. Malayan Grand. Justin Twin. Sino Nako. kayang maswerte at mapalad na Oo. mananalo ng ating stand fan? Ayan na, malapit-lapit na natin makilala. At ayun na nga. Ah! Aquarius from Season. Ay, hindi pa. Meron pa. Sorry po, pasensya. Kamali tayo. Ligaspi Toralba. Ayan. Congratulations po. Siya ang Congratulations po, nanalo. Ma'am Liga, Ma'am Toralba. Nanalo po Yes. kayo ng stand fan. Totoo, yan. Sumanda po yung Springa. Ayan. diba? Yung lamig na to, kasing lamig ng ex mo talaga. Akala ko yung Diba? Kapalalinis pa rin. Oo. Congratulations po, Ma'am Lauros. Ayan, Yes. nakanalo na po sila ng Stand Stand fan. fan. Ito na. Ang bulayan natin ay ang mountain bike. Mountain bike na tayo kaagad. Ay, Ang nako. mananalo ng mountain bike ay siyang may yung papatakan ng spin na yun at yung may iwan siyang mananalo ng 32 inches Smart TV. Ay, ang taray ng Smart TV. May utak yung TV? Yes. Ay, may utak. Siyempre Mahal naman yan. yung TV, may utak. Bonggang-bongga mga pa-premyo talaga. Totoo. Grabe. So, Kailangan natin sila sa Correct. susunod na Sabado. So again, inaanyayahan namin kayo na ulit manood at pumunta kayo dito live here at Malayan Malayan Grand Mansion, yan. para manood po tayo ng live po ng Yes. Loud at Lounge Yan. here at Kaaro TV. Totoo Siyempre. yan. Okay, ano? Pulahin Ito na. Yes, sir. Bulahin na, bulahin na. ng Mountain Bike. Naku, parang gusto ko talaga manalo ng mountain bike. Siyempre. Sino kaya yung Mountain maswerte? bike ka, sumasayaw ka dapat ng ganyan. Oo, ayan yung mga ganyang kalande. Oo, di ba? Ayan, full of energy dapat tayo Siyempre, no, lagi. kailangan energy na energy tayo dapat. Totoo Bonggang-bongga yan. ulit. Ayun na. At Ang nanalo ng mountain bike ay si walang iba, si Ezra Javen Aguilar. Wow! aming dealer, tumawag ka sa amin via messenger, tawagan mo. Yes. Malaman mo kung paano mo nakukuha. Ayan. So, ang naiwan po, sino po yung naiwan? At siyempre, ang nanalo ng 32 inches Smart TV ay walang iba kundi si Faye Aquarius. Aquarius. So, Ay, napakaswerte congratulations. Ayan. Tapos sa amin, yung mga nanalo.
So again, sa lahat po ng ating mga 4 winners po, ang gagawin po ninyo ay tawagan po, i-contact po natin si Kuya Freddy. Ayan po, para ma-claim po ninyo lahat ang inyong mga prizes. Alam nyo, pag may mga ganitong causes, Ano yun? ayaw ko dito, gusto ko doon ako para nakakasali ako. Oo nga po, no? Parang kami din. Well, huwag na lang tayo mag-host. Bakit naman, Sumali sir? na lang Mas po maganda tayo. dito kayo. So, siyempre, kailangan nandito kayo. Kasi Oo. siyempre, alam Ito naman talaga, natin. ito talaga, siya talaga yung dapat nating pasalamatan. Ayan. Bago tayo magpatuloy, break muna tayo. Ayan. Mayroong kakanta sa pagbabalik natin. Ayan. So, magbabalik ulit ang Loud Lab Yes. sa Aro TV. Right.
Ayan, nagbabalik tayo ulit dito po sa Loud Lodge here at Kaaro TV. Ayan, syempre, again, congratulations po sa lahat po ng mga nanalo kanina sa ating spin the wheel. Congratulations. Again, ang gagawin po ulit ninyo ay tawagan po, i-chat po ninyo si Kuya Freddy para mo makuha at malaman po ninyo kung paano nyo po maklaim ang inyong prizes. Tama ba, Ma'am Jofel? Siyempre, pasensya na kayo, wala siyang mic kasi na-misplace niya. Pero bago yan, mga kaibigan, mga kaaro, atin munang matunghayan sapagkat tayo ay hahandugan na napaka-espesyal na awitin ng ating napakagwapo, napakabait, the man with the golden heart. Palakpakan po natin, Kuya Freddy Villanueva. Palakpakan naman natin si Sir. Ayan. Right, kakanta na agad ako. Yes, sir. Kakanta naman para marinig naman po. So, mga kapalan, palakpakan naman. Grabe. Talagang halata mo talaga sa kanta niya na siya inspired. Inspired, syempre naman. Alam ninyo, nakakatuwang isipin, for the first time here, Municipality of Pusurubio, na may ganitong klase ng palaro. Totoo yan. Kasi sa dami ng mga akala ko sa pang-TV lang. Mayroon akong gustong ipauna sa mga viewers natin, mga kabayan. Alam niyo po, ang Loudlands na produce ng Kaaro TV ay bago lang po. Alam ko na hindi pa po perfect ang aming setup. Yes, sir. Pero pinapangako po namin sa inyo, mag-i-improve po kami pagdating araw-araw po. Yes. Pagdating nalaman po kami. Oo naman, dahil nga una pa lang naman ito, first lunch pa po naman natin. Ang purpose lang naman natin, makatulong at makapagbigay saya. Saya, yan. Yan po ang gusto ko ng Kaaro TV. Hindi lamang po dito sa Pusurubio, maging po sa ibang arate, Yan. bayan po, dito po sa probinsya Ng Pangasinan. Yan. Ay, batiin mo na. Baka may gusto kayong batiin. O syempre naman po, gusto ko pong batiin ng aking mama na nanonood dyan sa bahay. At si Oo, daddy artista ko. na talaga tayo dito, Oo. no? Ako, mga kaibigan ko dyan sa Aguilar, si Balong Olika. Ayan, at Yan. lahat po ng mga nanonood po sa live po Yes. natin ngayon sa... Magandang hapon po sa inyong Yes. lahat. Oo, talaga naman. Okay, so bago tayo, mayroon po tayong isang bubulahin, di ba? Yes, sir. Yung paramihan, share. Paramihan ng Paramihan share. Natin, at ang mananalo, ang magiging prize po nila ay ito. Yung first prize ay 1,000. Wow! Wow. Second prize, 500. Wow. At saka 10 consolation prize na tig-100. So, wala Ang galing. Grabe. Gusto. So, ulitin po natin, 10 consolation prize po ng 100 100, pesos. yes. Yung second place po natin makakatanggap ng 500 pesos. 500 pesos. At ang ating grand winner makakatanggap po ng 1,000 pesos! Ayan Diyos ha, ko. paramihan lang ng share, mananalo ka na agad ng pera. Sa susunod po na Sabado, magpapalaro tayo ng pera o banga. Pera o banga? Wow! Wow, grabe. Pwede kaya tayong sumali doon? Ay naku, hindi pwede. Baka magkamalan tayong halimaw sa banga. Ay, grabe Delikado naman. Joke lang, Agad yung partner. halimaw? Sure, joke lang naman, syempre. Oo. Ano, excited ako dyan, pera o banga? Totoo yan, nakaka-excite talaga. Okay. Pag-usapan natin yung susunod nating spin the wheel. Kuya Freddy, ganun pa rin ba yung ganun natin kanina? Yung mga mata, Ganun na lang, ang anuin na lang natin, yung first prize na kaagad. okay po. Yung first First, yung consolation Sampu muna. prize. Yan. Bali kanina, ang ginawa natin, yung mga matatawag, yung kanina. matatanggal. Yes. Ngayon po, according to sa ating Kuya Freddy, ang gagawin po natin, yung mga tatapatan po ngayon ng araw, sila po yung 10 makakakuha ng tagu 100 pesos. Yan. Ayan. Direct na po tayo. Direct na po tayo. Let's go! Ayan. Spin the wheel! Ayan ulit. Ayan na sumasayaw naman. ulit tayo. Ayan na Siyempre, naman yung hinihintay natin pakebot. ang una mananalo ng 10. Ayan, ang una nanalo. Yes, ang una nating panalo ay si Ma'am Caroline Tenozo. Ayan, congratulations, Ma'am. Yes, congratulations, Ma'am Caroline Tenozo. So again, sa lahat po ng mga matatawag at ayan, ninenervyos tayo. Ninenervyos? Lahat po ng mga matatawag ang mga pangalan, kailangan lang po ninyong i-contact, i-chat po si Kuya Freddy Freddy, para yan. malaman po ninyo kung paano po ninyo i-claim ang kanilang Mga prizes. yes, partner. So, Ang ating susunod, susunod,
na spin, mananalo ng spin the wheel. Yan. Ayan, syempre. Mananalo ng ay, bakit ang tagal consolation ng mag-click? prize natin, Ayan. 100 pesos. O, diba? Yan. Nag-share lang yan, pero may 100 Share lang pesos yan. na. Yan yung mga nag-share ng mga pictures. At ang pang-siyam, Ayan. Nag-share ng ating videos. Yan, ang yung ating nanalo mga ay episodes. si Palong Olika. Ayan. Congratulations, Palong Oleka. Balong. Tawagan mo, i-chat mo si Kuya Freddy para malaman po natin kung paano niyo po makukuha ang inyong prize. Yes. Prices po, basta i-message nyo lang po ako at ipapadala ko namin sa inyo ang prices via Gcash. Oh, ayan. diba? So, make sure na meron kayong Gcash. Gcash, everyone. May Gcash din po ako, Kuya Freddy. Opo. Grabe ka, partner. Grabe. Siyempre naman. Oo. Tinanong mo lang. Ayan, so, ang ating susunod. Yes. Inuulit po sa Sabado, magpapalaro po tayo dito. Yes. Opa nga, di ba? Pero ba nga? Siyempre, I like Siyempre. that. Ayan, so punta na tayo sa pangatlong mananalo ng 100 pesos. Spin the wheel! Ang maswerte, si Vivian. Sa pasa. Ayan, congratulations sa Ma'am Vilma. Sa PASAP, kayo po ang pangatlong nanalo ng consolation prize na 100 pesos. Pesos. Congratulations, Ma'am Ma'am sa PASAP. Ayan Yes. po. Ayan. Alam mo, Yes, sir. 100 lang yan, malayo ang mararating. Ay, upo. Opo. Madami na po nabibili. Bakit po, sir? Pag nag-load ka ng 100, makakachat mo na yung jowa mo. Ay, Correct. totoo yun. Hindi lang makaka-chat, makaka-video call mo pa. Tatlong araw na yan. Totoo. Nag-visit siya. Siyempre naman. Diyos ko. Tayo, spin ulit. Spin ulit. Spin the wheel. Ayan, Sino kaya ang maswerte pang-apat na mananalo ng ating consolation prize? I see. Ayan na. Aha! Denise Santa Denise Cruz. Santa Cruz! Ay, Denise Santa Cruz. Ay, ikaw po, Denise Santa Cruz, ikaw po ang pang-apat ng ating consolation prize to 100 pesos. Congratulations! Okay, tuloy-tuloy. Tuloy-tuloy natin. Tuloy po ulit natin. Oo, Ang ating ayan panglima na. na mananalo. Panglima na. Panglima na, partner. Nako, grabe talaga yung pagmamahal ni Kuya Oo, Freddy, no? syempre. Talagang ang dami-dami naman. Maliit na bagay, pero Nakakatulong pa Malaki ang rin, tulong oo, yan, malaki sir. pa din Opo, yan. Ah, kuya. eto na nga. Ayan na, ayan na. finish yan. Ang swerte, I see. Di po maba. Parang, Sandali ka. Majera Lemon Natividad. Majera Ayan. Lemon Natividad. Natividad. Ay, Congratulations. Pasensya na po, lumalapit kami kasi medyo maliit po yung ano natin, ha? Ayan, Majera Lemon Natividad. Natividad. Congratulations. Congratulations. Panglima po kayo nanalo ng ating consolation prize to 100 100 pesos. O, Congratulations sa Natividad. Yan. Para sa ating pang-anim na consolation prize. In the wheel. Ayan na naman siya. Ayan na naman. Ayun na naman. O, di ba? Ang taas naman yun, ha? Ayan na. Ayan, Paikutin umiikot ng na, paikutin. Lolet, ha? At Eto na. ang nanalo, Eto na. Ayan na. Nako. Patiek J. Lopez. Patrick Yan. J. Lopez. Ano? Ayan. Congratulations to Congratulations. Patrick J. Lopez. Ikaw ay ang pang-anim na nanalo ng ating consolation Yan. prize. Ayan. So, may apat pa. Yes. Apat na lang. Dalawang higher price. Yes, Yes. sir. Bakit parang hindi lumalabas yung pangalan ko? Kaya nga naman. Hindi pala oo. ako nag-share. Pasensya Nandito na. tayo eh. Ah, okay. Nakalimutan Spin natin the mag-share. wheel. Pero nanonood tayo yung jowa mo ngayon. Ay, nako, ayun, ayun. Ay, Sir Freddy. Ano siya, Ayun. busy siya. Napuyat po kasi siya. Ay, bakit na po yan? Kasi nag-chat kami. Napuyat po. Nag-chat po kami, Sir Freddy. Ay, wow. Sinabihan ko na lang sa next episode, baka isasama ko siya ng live. Ay, parang excited ako doon. Oo, Pakilala siya. syempre. Gusto ko yan. Oo naman. Sige, spin the wheel. Spin the wheel!
Ayan na naman siya. Diyos ko. Talaga pag naririnig mo yung tugtog na yan, hindi ka talaga no? O, parang sinasapian ako, Oo, partner. Diyos ko. Alam, sino kaya nanalo? Ayan na. Eto na, at eto na. Pang-pito ay si Janet Corpus. Ayan. Wow, congratulations! Congratulations. Ma'am Janet Corpus, ikaw ang ating pang-pitong nanalo ng ating consolation 100 pesos. prizes. Yes. Ayan. Carol. Yes, sir. Mag-continue. Mabatiin ko lang yung co-host natin next week. Yes, sir. Sige po, pwede po. Makakasama po namin next week si Ma'am Jessica. Ayun, Wow, parang ang feeling ko magandang yung parang- Jessica. Sir, pwede parang yung Mang Jessica yan, parang napakaganda yata yung Oo nga pagiging naman. kasama namin. Hala, parang mawawalan na yata ako ng beauty. Oo naman, Diyos ko, napakaganda, napaka-sexy, nasa kanya na ba lahat? Aywan ko lang. Diba? Tingnan natin. Diyos ko. Yan ang abangan Pwede- nila. Parang gusto kong i-share mo naman sa amin yung kagandahan na meron Yeah. ka po, Madam Kaya nga- Jessica. Sa Sabado. Sa Sabado yan. kasama na po natin Kaya naman, abangan ninyo kung sino yung si Jessica na maganda. Spin the wheel! Ayan na. Pangwalo na to, no? Pangwalo na. Totoo, pangwalo na. So, eto na, napupunta na. Eto na siya. At ang ating pangwalo, si Berlin Pester. Beriel Yan. Pester. Ayan, Congratulations. Ikaw po ang pangwalo na makakuha ng ating consolation prize. Yes. Ayan, congratulations. Ayan. So, ilan pa? Meron pa tayo? Mayroon pa tayong dalawa. Dalawa para sa consolation Sir Freddy. prize. Yes. Dalawang major prizes po na 500 po at 1,000. 1,000 na yan. Napaka, talaga? Napakagalante talaga ng Yes. ating Kuya man with the Freddy. Golden Heart. Ma'am Jessica. Sumali sa atin next week. Ay, wow. Meron pong kinumbinsi. Mahirap. Ay, nako, parang talagang napakaganda at talagang napaka-hectic ang kanyang schedule. Diyos ko. Abangan talaga natin kung Yan sino talaga si Miss ang aabangan Jessica. talaga nila sa next Saturday. Yes, oo. Opo. Nako. May mga surprises tayo sa Armadillo Road sa Saturday. Yes, sir. Meron tayong mga guests. Wow. Wow. Ating na si Ma'am Jessica. Wow. Ay, wow. Magpapalaro pa tayo ng pera o banga. Yun na Naku, ina-excite nakaka-excite ako doon. talaga yun. The wheel! Nakaka-excite na Yes, Sabado oo. yan. Next week. Abangan po natin yung Sabado na yon. Siya na, pang number Pang-siyam Pang na nine. mananalo. Handa na kayo. So, Ayan sa mga na. nanonood po ngayon dyan, i-share lang po natin ang ating live. Yes. Share para naman more chances of winning mga Yes, ganon. para sa susunod, mananalo po kayo. Yan. At ang susunod po na nanalo ay si Nahera Pu. At, Nahera. Wow. Ay, Nahera Pau. From Wow, Santa congratulations Barbara, po. di ba? Ang Shout lalayo out po. talaga ng nararating ng ating Kaaro TV. Shout out po sa mga taga Santa Barbara. Binabati ko po na. Betuin po natin mga Yes, sir. kababayan natin yan. Nanonood sila sa Santa Barbara. Yan, hello. Ayan, mga hello taga po Santa sa inyong Barbara, lahat. Pangasinan. Bayan ng Pusurobio, siyempre. Siyempre, hello. At saka mayroon akong gustong batiin. Yes, sir. Sino po? Napaka masipag na congressman natin, si Congressman Munmon Gico. Ayan. Ay, hello po. Binabati po natin, Honorable Yes. Ramon Monmon Gico Yan, III. ang ating poging congressman. Baka naman, Congressman, pamelk din naman dyan. Ayan. Oo, baka Tayo naman po. po. Ayan. Ayan, so, paikutin na natin yung ating Pang-siyam? ruleta. Ayan, pang-sampu na. Pang-sampu. Ayan, ang ating huli. Huli na Hala, makakakuha excited. ng ating consolation prize. Yes, nakaka-nervous naman. Sino kaya mananalo ng dalawang grand prize natin? Spin the wheel! Huwag mo kalimutan mag-share po ng ating Yan, live. oo. Keep on sharing at saka mag-invite po tayong lahat. At Ang panalo ay si Ma'am Gina Olica. Olika, Ayan, congratulations. congratulations. Ma'am Gina. Yeah, from Oh, Aguilar. grabe, Shout out Aguilar. po sa mga taga-Aguilar. Kayo po ang nakakuha ng huli po nating Consolation prize. Congratulations po. Again, sa mga 10 po na tawag po kanina, i-chat lang po, i-message ko natin si Kuya Freddy para makuha po, maklaim po ninyo ang inyong mga prizes. Yes, tama ka dyan, partner. Wala na po. Oo.
Sino Bati, ba? oo, yung ano, labi dubs mo, batian mo. Baka mamaya mag-break kayo pag di mo binati. Hindi naman. Hi, Ay, hindi. baby! Ah, sana all, my baby. Nako, hello po sa inyo lahat. May baby ba ako? Parang Hello, wala naman. binabati ko rin po ang ating Batiin mo na rin. Hello po. Patweetams? Ano meron? binabati ko rin po ang mga Pusurubios Finest dancers po natin. Ayan. Yes, hello sa ating Yes, Puso Rubios sir. Finest. Ulit, hindi natin sinabi. Yes, sir. Yan, Yun nga po, oo. iniisip ko nga po para mga susunod na mga event po natin, pwede po natin silang i-invite, At sir. saka maya-maya lang po, alas 5:30 ng hapon, meron pong Zumba dito Wow, talagang sa Grand Mansion. yes, Ayan. let's So, stay fit. Zumba, Sa Zumba. lahat po ng mga magsusumbat, mahilig pong sumayaw, you are all invited Yes. para sumayaw dito po sa ating Malayan Grand, Grand Mansion, Mansion, po. yes. Ayan, to be led by Sin A.R. Estras at kasama yata ako doon. Kasama Sasayaw kayo, din ako wow! mamaya. Makijoin po Ayan. kayo ng Zumba. Ayan. So, itutuloy na natin. Yes, sir. Nanalo ng 500 pesos. Pesos. Ayan na. Walang iba kung hindi si Sing the Wings. Eto na. Mananalo ng Excited 500 Sino na kaya po. mananalo ng 500 pesos? Parang marami-raming milk tea na yung 500. And the At, winner, oh! Hindi si wow! Mary Joyce Sendanya. Ayan. Congratulations! Congratulations. Mary Joyce Sendanya, nanalo po kayo ng 500 pesos! Ayan, congratulations. Napakaswerte naman. Totoo. Imagine nyo yan ha, imagine nyo yan. Nag-share lang sila, nag-share at nag-like lang sila. Mananalo ka na ng ganyan. Kaya sa lahat po ng ating mga viewers po, Mag-share lang tayo. Yan. tayo ng Oo. ating mga live po dito po sa syempre Loud Lounge here at Kaaro TV. TV. Yan. Yes. Batiin natin ang ating mga kababayan dito sa Barangay Rosario. Yes. Siyempre. Hello po sa inyong lahat dyan. Po sa inyo, magandang hapon. At syempre, gusto ko rin palang batiin ang ating poging board member. Ayan, Nicolay Sison, di ba? Yan ang gusto kong batiin talaga. Ayun. At, eto na. Eto na, ang mananalo ng 1,000 Peso. Ayan, Diyos ko, 1,000. Ala, di Eto na na, kayo 1,000 na. Ayan ang ating 1,000 pesos. Eto na. J-Tech Rivera. Wow! Yan. Yay! Congratulations! Congratulations! Jedek Rivera, you won 1,000 pesos! At balita ko po kay J.D. Rivera, magpapamilk tea siya. Parang feeling ko magpapainom yata yan. Oo, yan. Itong J.D. Rivera. Oo. So again, congratulations po ulit sa lahat po ng ating mga nanalo. Yes, congrats po sa inyo lahat. Balik natin after break. Right? Oh Yes. my God. Ayun na. Ayan, bye! Bye!
Ayan, Yan, nagbabalik yes. tayo partner here at Loud Lunch here at Kaaro TV. TV. Yan. So again sa lahat po ng mga nag-share, maraming salamat Yes. po. Maraming shalamat sa patuloy na pag-share at pag-invite, syempre. Yes. Feeling ko napakadami na yata nag-share, mahigit ata 300 na yata ang share natin. Wow, congratulations, Diba? Congratulations. sa Kaaro TV, Maraming Loud Lunch. salamat. Yes. At dahil dyan, mayroon pa tayong surprise na contest. Yes. Gawin lang po lahat po ng mga nag-share. Ngayon po lahat po ng mga nag-share. Yung mga may sharer badge. Yes, yung mga nag-share po, i-comment po ninyo ang inyong cellphone number at ang inyong address. Name, address, at cellphone number sapagkat tatawagan po yan maya-maya ni Kuya Freddy. So Yan. bibigyan po namin kayo ng 2 minutes. 2 minutes, Yes. partner. Ayan. 2 minuto lamang para po mag-comment. Yan. Yes. So, ilagay na po ninyo, comment na po ninyo ang inyong pangalan, tirahan, at, At cellphone number, number. So, bilisan ninyo, bibigyan lang namin po kayo ng 2 2 minutes. minutes. Time Ayan. starts now! Ayan, so 2:27 na sa akin, maya-maya lamang 2:29. Ayan, tatawagan na natin kung sino yung ating magiging mapalad na caller. Yan. Yes. Live po yan na makakausap po ng ating the man with the golden heart, Mr. Kuya Freddy Villanueva. Yan. Ayan. So, 2 minutes, bilisan po ninyo. Bilisan nyo na, mag-comment na kayo dyan. Ayan. At again po, maraming salamat syempre kay Kuya Freddy sa ganitong binigay niyang pagkakataon sa Yes, atin. partner. Ayan. At syempre, dahil po sa kanyang pagmamahal, ayan, marami po siyang mga papremyo, mga pa-contest talaga naman. Papremyo pa lang, busog na tayo. Totoo yan. At Correct. sabi mo nga kanina, di ba, first time talaga ito. Correct. Sa First totoo nga time lang. ito dito Yes, sa partner. Pangasinan nga actually. Yes, eh. hindi lang dito po sa Puso Rubio, Yes. Municipality of Puso Rubio, maging po sa bawat kalapit bayan po ng ating bayang Puso Rubio, live po ang Kaaro TV. Ayan, kaya naman po, ayan, i-like nyo na po ang ating page at syempre, ayan, mag-invite kayo, mag-share kayo ng ating mga videos, lalong-lalo na po sa ating mga live videos katulad po na itong ating episode ngayon, ang Loud Lunch. Ayan. Ang mga friendly viewers natin na napili natin sa wagan ay wala pong iba kung hindi si Jonathan Dario. Ayan, Jonaline. Ang tawag namin. Ayan, Jonaline, tatawagan ka ni sir. Jonathan Dario. Ayan, napakaswerte naman. Nagre-ring na ba na, sir? Nagre-ring na ba? Ayan, excited. Bongga yan. Anak ko, nagre-ring na. Sagutin na ninyo. Nagre-ring na. Oh, ito na si Jonathan. Sa Loud lang ito, si Kuya Fred. Ay, ayan. Nanonood ka? Sinong kasama mong nanonood? Sir, Ayan. dito po sa bahay. Sa bahay. Sinong kasama mong nanonood? Wala po, sir. Wala? Okay. Anong ginagawa mo habang nanonood ka? Nagduduyan po. Wow, relax, nagduduyan. Diba, imagine mo, nagduduyan lang, nanalo na agad. Sana all may duyan. Napakaswerte. Alam mo ba na sa panonood mo ay nanalo ka ng 500 pesos? Wow! 500 pesos! Ang swerte naman! Yan, ugaling manood para po may chansang manalo. Dito lang sa Loud Lunch. Okay, i-message mo ako, Jonalyn, para masabi ko sa iyo kung paano mo i-claim yung prize. Okay? May, taga saan si Jonalyn? Taga-Parguyod po sa Ruby po, sir. Wow! Congratulations! Wow, nanalo, palguyod. Anak, may asawa? Ilan ang anak? Bali, 4 po, sir. Ay, konti pa. Dagdagan pa niya. 4 pa lang, wala pang isang basketball team. Okay, anyway, congratulations sa iyo, Jonalyn. At i-message mo ako para ma-claim mo yung prize, okay? Manood ka ulit sa Sabado. Okay, bye-bye! Thank you po. Right, ayan po. Dito na po. Araw ang
pilot team ng Loud Hands at namamahalan kami. Pero hindi kami babalik sa araw na naman ng Sabado. Ayan. At syempre, sabi nga ni Kuya Freddy kanina, sa Sabado abangan natin ang mga performers, ang ating mga prizes syempre, Yes. ang inaabangan pong pera. O banga. Banga. Ayan. Ayan. ang ating bagong buho. Yes, yun ang inaabangan talaga natin. si Miss Jessica. Yes. Di ba? So dapat kayo, again, wag po niyong kalimutang mag-share at Mag-invite. mag-invite Yan. po para po manalo po tayo ulit ng mga prizes. Lahat po na mag-share ng video natin ngayon ay may chances po na manalo ng prize sa susunod na Sabado. Ayun. Yan. Okay, samahan na kayo. Yes. Ayan, at yun nga po, maraming salamat po sa inyong lahat sa pagtutok po dito sa Loud Lunch Ka-Aro TV. Syempre, maraming salamat po sa ating man with a golden heart, ang ating Kuya Freddy Villanueva. Ayan. Maraming Bye po, salamat maraming po. salamat. Legang sa skirin, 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 skirin. Kasi